Hi, Shamer. Good morning. Hi, Uragong. Salamat, salamat. Salamat sa pagdalaw. Hi, Katuparan. Salamat. Salamat sa thumbs up nyo. Hello.
Hello, Dong Tik Vlog. Wait lang saglit ha. Salamat sa pagdalaw. Okay? Nagluluto ako ng almusal. Ayan. Almusal. Ay, luluto ako ng bitamat. Bitamat kung tawagin. Ayan. Nagluto ako ng almusal. Scrambled egg. Ay. Ayan. Ay. Breakfast. Tomato and egg. Iburan ko ng parsley.
Breakfast. Wait lang po. Ayan, isalin ko na dito sa ano. Balik ulit sa bahay kubo. Balik ulit yan sa La Casa. Salamat, salamat. Good morning. Balikan ko kayo, ha? Sabi lang, wala pala si Ate Ima. Breakfast.
Ay, good morning, Sir Cantalaruan, good morning po. Salamat sa pagdalaw. Aha, ngayon lang kita nakita, ha.
Rilin de Vera. Busy sa work pala. Kaya pala, nawala ka na sa... Ay. Kahit busy, yan. Update lang. Sir Cantalaruan, update lang po ako. Ang tagal nung nawala, hindi ko nakita. Si ma'am lang ang nakikita ko. Si ma'am Satisfaction lang ang nakikita ko. Yun pala, busy ka na sa trabaho yata. Busy rin kami sa trabaho. Hello! Ay, Ma'am Satisfaction, salamat. Salamat sa pagdalaw niyo. Kung hindi ako makadalaw sa yung busy nasa work, kung minsan hindi nakaka-open. Busy sa work. Hindi na naharap yung update lang. Update lang. Yuyo. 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 Halika na sa labas. Halika na. Yuyo. Ang yuyo na yan. Halika na. Labas na, labas. Yung aso ko. Good morning. Good morning na yan.
Oh, doon ka muna sa bahay mo. Ayan. Lagay kita dyan. Balik sa dati.
بطل الباب يطلع. لورد حيمة لورد محمد.
Ano na? Musta na kayo dyan? Musta? May mga ibon na nakapasok sa taas. Takot yung alaga. Tinawag ako ng amo. Huliin ko daw yung ibon. Paano mahuhuli yun? Ilipad yung lipad. Nakapasok sa kwarto niya. Ang solusyon lang nun, buksan yung bintana, sabi ko, para tumabas. Hindi ko yun mahuhuli naman kasi lipad ng lipad. Ay, naku! Ang buhay nga naman. Ay naku, kay saya. Makalaro na kita ng bahay-bahayan. Kung minsan ang buhay. Ay, ganito lang ang buhay. Busy. Kung minsan hindi naman busy. Salamat sa mga nandyan. Big thank you. At busy pa si Ate Emma. Hindi ko kayo mamaya balikan ko kayo. Balikan ko yung mga hindi pa nadikitan. At magkaayuda ko ng ganito kasi yung para inaantok pa ako. Labis nang tayo'y magkakilala. Kanta-kanta ang buhay. Kanta-kanta lang ang buhay. Ano na, nahuli na yung ibon.
busy-busy pa si Ate Ima. Nag-update lang ako ng ano. Ha? Wala, sabi ko busy. Paano nahuhuli yun? Mahuhuli. Buksan lang yung bintana. Ay, salamat sa pag-stay. Kay Ate Ima. Mag-LS ng konti para hindi mabawasan ng watch hour. Nababawasan na yung mga watch hour. Sabi nila mag-live daw. Mag-live lang daw kahit na stay lang dyan. Kahit na may work. Mr. Job. Hello, Mr. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa thumbs up. Salamat na rin sa pagdalaw. Busy ang Ate Ima. Update lang kahit na ilang oras lang. Hello, T. Salamat sa pagdalaw. Salamat na rin sa patamsak. Maraming salamat sa mga dumalaw. Busy si Ate Ima. Salamat sa mga support nyo. Salamat sa mga support kay Ate Ima. Give tayo po. Salamat sa patamsak. Almusal muna tayo. Update lang po kasi malaki na ang nabawas sa
flower. Ate Ima. Palaging nakikipag-date-kitan pero napapabayaan ko na rin yung watch hour. Mag-almusal muna tayo habang pintuhan ng konti. Be brave, little one. Maski na hindi ako marunong kumanta, kumakanta kaya ako. Kinakantahan ko yung aso ko. O yung mga ibon na, ang ingay ng mga ibon na. Nandiyan na sila sa paligid. Make a way for a sad little tears. Hold your head up, but no one is here. Someone waiting for you. Nagkukuskus ako ng ano, kaldero. Yung pinaglagaan ko ng chai halik. Big thank you sa mga dumalaw. Laging pasasalamat ko po sa mga dumadaan sa LS ko kahit na ano boring. Dumadalaw pa rin kayo para samahan si Ate Ima. Iba yung lalamunan ko, masakit. Ang lalamunan ko. Nagugas ako ng ano, mga pinagkainan. Ayan, malulubat na si Ate Ima. Dalaw-dalaw lang po kayo, ha. Kahit nasaglit lang. Aking kapasalamat ko na yun sa inyo. At kahit pa paano, dinalaw niyo si Ate Ima. Busy pa si Ate Ima. Lagi kaming busy kasi ang mga katulong talagang busy ano lang, yung mga katulong ng mga Arabic. Hindi naman pwedeng pabayaan ng trabaho. Kasi trabaho ito para hindi pagalitan. Pero mabait ang mga amo dito. Sa akin. Mabait sila.
Nanonood na sila ng ano eh, YouTube. Nanonood sila sa akin. Pag may time sila nanonood. Sabi nga ng alaga ko na babae, ang galing-galing ko daw eh. Hindi nila alam na kulang pa yan eh. Hindi kasi makalabas para mag-vlog sa labas. Bilang lang, pag ano lang, nakalabas, yun lang. Maganda sanang mag-vlog dyan sa labas. Hindi naman pwedeng araw-araw lumabas kasi baka may masabi na sila. Dito lang, sa paligid. Dito. Mag-almusal muna kayo, mga kapatid. At busy pa si ate mo. Mag-almusal muna. Mag-almusal muna. Ayun. Painitin ang sikmura. Tuwing umaga, timpla na ng kape o yung gatas, kung ano yung nandiyan para kahit mainitan ng sikmura. Ayan, may ano, may dumapo. Ang laki oh. Ayan oh. May dumapo. Uwak. Ano ba yan? Oh. Nagwawak-wak na dyan. Marami ditong ibon sa amin. Nagwawak-wak na yan oh. Maggatas muna ako. Maggatas at saka lagyan ng ano yung dyan para mainitan. Maski na malit lang na tinapay ba? Diba? Alagaan ang sarili. Alagaan ang sarili. They will the one. Make the ways for little tears. Ganito lang si Ate Emma dito, kakanta-kanta. Pag nabuboring yung aso ko. Ang kasama. Mamaya, dadalaw sa mga ilis ng mga samahan din. Sino yung mga may ilis? Ano ba? Kain muna.
Kain muna tayo. Kape-kape muna. Kain muna din. Ay! Kubos? Oo, yung... Oo.
Hello sa nandyan. Ala. Manulubat si ate. Malulubat si ate. Ayun. Bahay namin, oh. Ang bahay namin. Ang laki, no? Sa likod ito. Sa likod. Sa likod kami. Hindi dito yung harap. Yan ang ano, bahay na. Ito ang bahay namin. Ang laki, no? Yan, may palaruan pa. Oh.
doon ang mga ibon. Makalat dito sa likod. Makalat sa likod ng bahay. Dito pa tayo sa labas ngayon. Kung saan-saan napaparte yung mobile ko. Kung saan-saan pumapadpad. May ibon. May ibon na naman. Ibon dito marami. Marami ang ibon. Hello, Ma'am Arby. Sisi. Nag-update lang si Ate Ima kasi wala nang hours. Pakunti ng pakunti. Salamat sa tamsak. Sisi. Andito ako sa labas. Nag-aayos ng halaman. Nag-a-update lang si Ate Ima, wala nang hours. Pananim ko itong pananim ko. Kulang yatang nakakabuhay ng mga halaman dito. Kung saan-saan ko naman ito humihingi ng mga kapitbahay.
Oops, ito. Salamat, salamat, salamat. Big thank you sa mga dumalaw. Ay, naku. Nag-blue bat na.